Let's go! Oh yeah! Anh tính sao giờ này anh Isa tính pa! sao? Wait. Marami! Hoy, marami pa tayong giveaways, ha? Gusto niyo ba nito? Gusto niyo ba nito? O sige. Kailangan ko ng tatlong meron siyang ting-ting-tang-tang, di ba? Andito kami. Ay, nandiyan pa kayo. Andito kami tatlo. Charot. Kailangan ko ng tatlong ting-ting-tang-tang. Para lang mas masaya tayo. Halika. Ikaw. Halika. Ito mga bata. Halika. Kayong dalawa. Ayan. Aray, Halika. pasok si Bando. Sorry, tatlo lang. Halika. Akit kayo tatlo. O, may ting-ting-tang-tang naman dyan, di ba? O, sige. Para lang mas masaya tayo. Okay? Alam niyo naman yun, di ba? Wala pa. Wait lang. Alright. Sige. Kailangan gusto ko hataw ha. Layo-layo. Para magandang production number. Ayan. Okay. Okay. Wala pa. Dapat yung sa silent and sa umpisa tayo. Okay. Ayan na. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình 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 tang tang ting tang tình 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 tang tang tang. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình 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 tang tang ting tang tình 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 tang tang tang. Let's go. Oh yeah. Anh tính sao giờ này anh Isa tính pa! sao? Wait. Maraming salamat. Thank you so much. Thank you so much. Anh tính sao giờ này anh tính sao? Ayan talaga ang tari ni ate. Ate, oh. Lopat pa yung phone mo. Thank you so much. Thank you. Ang taas ng baywang ni ate. Yes. Thank you. Maraming salamat. Galing Thank you, talaga ha. sa akin. Atid ko kayo. Tara. Iba. Thank you. Thank you. Papa-picture pa. Picture daw pa. Ayan. Cell. Ba? Okay, thank you so much. Para ba ako akit dyan? Ito pala. Okay, pala pangalan natin, Edgar Alan Guzman! Maraming salamat. Happy Pamulinawan Festival, everyone. Pababa lang po yung sounds. Thank you. Happy Pamulinawan Festival sa inyo lahat. Maraming salamat po sa mainit na pagtanggap. Isang karangalan po ang pakiligin at pasayahin kayo. Kukunin ko lang itong opportunity na ito para mag-promote sa inyo. Huwag niyo pong kakalimutan, panoorin at suportahan ang aking magpakailanman episode on Saturday, February 4 with Max Collins. Isa po itong story ng isang ama na nag-viral siya, yung may triplets siya na nag-post sa FB ng kailangan niya ng breast milk para sa mga anak niya, sa triplets niya. So sana po panoorin nyo, marami makaka-relate na ama at ina dito sa aming episode. And All Out Sunday, syempre, panoorin niyo po. Maraming salamat everyone. EA Guzman, have a good night. Mahal ko kayo lahat. Yes, again! Edgar Alan Guzman! Thank you so much!